Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayong maglaro ng mundo. Tanda nito'y milyon-milyon pa premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa tulong sa bayan o tanggap ang tulong ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng namimiting makakamtan sa PCSO. Taranang kilingin at ating laruin. Lotto, Greens at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO.
Welcome, welcome. Timer ready. Our first reading number, 24. Number 24. Babalik po natin ang number 24 para sa ating second winning number. Timer ready. Number 16. Number 16. Our official winning combination for our 5 p.m. draw April 22, 2024 are the numbers 24 and 16. Are the numbers 24 and 16. Exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo at tumulong sa diyan yung pagkala. Lalo po nakita tandaan, pieces of hindi umuulo.